Magandang umaga po sa inyong lahat. Maaari lang po tayong humingi po ako ng inyong oras. Kanina po, nakaayos na po yung mga numero ng inyong mga tables. Nagtataka po kami bakit naiba ang pagkakaayos ng mga numero. Habang hindi pa po nag-umpisa ang ating kasalan, ako po ay lalaban sa inyo at mag-iusap na ayusin po tayo sa ating pagkakaupo. Kami po ang humihingi ng pasensya. Hindi po namin alam kung bakit nagalaw ang mga numbers ng mga tables namin. Pero lalapitan ko po kayo at nagpumanhin at ililipat po namin kayo sa tamang upuan ng table po ninyo. Umpisahan. Ako mag-record ko. Alright, photo. Tama po tayo. Ito po ay table number 7, tama po. Table number 9 ay lumipat po dito. Ito po ay table number 27. Ito po ay table number 33. 33 po ito. Ito po ay table number 30. Sige po, pero nasa inyo na po yung mga